update sa Ayuda. Ngayon po tayo ay nasa MECQ na at itong Ayuda po ay binigay para sa ECQ na status. So today I will share to you the update kung ano na po ba, kung lahat na ba nakapag-distribute na and all sa kanilang mga LGUs po, kung ilang percent na ba, lahat na ba nakakuha, and what LGUs have already distributed the ECQ financial assistance. May guess po ba kayo kung anong LGU yon? Ano po sa tingin nyo? Yung lugar nyo po ba ang meron ng almost like 90 to 100% na distribution? Ito po ba ay Makati sa tingin nyo? Manila? Quezon City? Pasig City? So please keep on watching and stay tuned. Before we jump to the video, welcome to Tita Eda's channel, giving you the best tips, tricks, government tutorials, and government information so we can be updated together. If this is the kind of content that you like, please consider subscribing. So please kindly click the like, subscribe button, and notification bell so you will not miss any of our latest video episodes. So let's start. So here na po ang Ayuda distribution status of LGUs in NCR. So this is as of August 23, 2021 po. Ang ating pong source is Manila Bulletin. This can be found po from their social media sites po. So una po, top 1 po sa LGU is Caloocan po. So makikita nyo po, 100% na po ang distribution nila, which is yung 1.3 billion po na allocated funds po is na-distribute na po nila sa mga citizens nila. At next naman is si Pateros, na meron pong 96.87% or almost 52 million na po yung na-distribute. Sa Manila naman po is 82.71% na meron na pong 1.5 billion po na funds na na-distribute na. Pang-apat naman po sa place is si Mandaluyong. Meron po silang 82.52% or 364 million na naibigay na po sa mga citizens nila. Pang-fifth naman po is si Parañaque. Meron na silang 77.89% or almost 604 million na po ang naibigay nila. Next naman po is si Marikina na meron pong 79 or 76.94% na po na na-distribute po or 384 million pesos. Next naman po is si Malabon na merong 75.92% or 307 million na pong na-distribute. Next naman is si Taguig na meron na pong 75.42% na na-distribute or 805 million pesos. Sumunod naman po sa list is si Quezon City na merong 75.28% or 2.4 billion pesos po na naipamigay na. Sumunod naman is si Navotas po na merong 71.05% or 199 million pesos po na naipamigay na. Sumunod naman po is si Pasay na merong 68.06% or 356 million pesos na na-distribute na po. Next is si San Juan na merong 67.80% or 101 million pesos po na naipamahagi na sa mga citizen nila.
Sumunod naman po si Makati na meron na pong 65.89% or 517 million pesos po na nai-distribute na. Sa Pasig naman po, 62.47% or 681 million pesos na ang naipamigay. Sa Muntinlupa naman ay 55.02% or 442 million pesos. Next is si Muntinlupa na meron naman pong 55.02% or 442 million po na naipamahagi na or naipamigay na. Sumunod naman po si Valenzuela na merong 50.96% or 589 million na naibigay na sa mga citizens. At lastly naman po is si Las Piñas na merong 49.46% or 501 million pesos po na naipamahagi na. So I hope yung mga qualified po talaga na mga citizens ay nakakuha po ng ayuda at naging malaking tulong sa kanila. So sa mga hindi pa rin po nakakakuha, sa tingin nyo po na kayo ay qualified, makipag-ugnayan po kayo sa inyong LGU or sa barangay. Yun po yung unang step talaga, sa barangay po talaga. Makipag-ugnayan, sabihin nyo po yung mga nangyayari. Usually naman po may hotline po sila. Pero ito naman po ang latest, sa magandang news naman po sa Manila as of August 26, 11:30 PM. Sabi naman daw nila is na-complete na din daw po nila yung pag-distribute ng ECQ Ayuda ng 16 days lang daw po. So na-complete na nila, napamigay na nila, which is maganda. So dalawa na po sila, Caloocan and Manila na po ang nakapagbigay na. At meron din pong status si Pasig City, sa kanila din po is, sabi nila sa update nila as of August 25, 83.29% na po or 567 million na din ang kabuuang budget na ibinaba ng national na pamahalaan bilang ECQ financial assistance ang naipamahagi na ng Pasig Ayuda team sa kanila. So good job din po kay Pasig. So actually po, sila lang po kasi yung dalawang social media websites po na nag-update ng status nila. So that's the reason, ito lang po yung nakita nyong bago out of dun sa madaming list po. At ito po ngayon, makikita nyo is yung magandang scenario po na nag-distribute po ng ayuda ang iba't ibang LGU na syudad po. Ito po yung mga pictures na patunay po talaga or proof na nakuha po talaga ng mga kababayan natin. So majority po sa kanila, like 70 or 80% po sa kanila or 90% is talaga pong yung normal po na distribution, which is pupunta po sa LGU, may stab, may list, ganun po, which is nakita nyo naman po dito sa mga pictures na para naman po talagang sumunod naman po ang ating mga kababayan, which is very good naman din po para po makuha talaga yung 1,000 to 4,000 po na bigay ng ating gobyerno para makatulong, and I hope po talaga is nakatulong po ng malaki itong mga binigay po na ayuda nung nakaraang ECQ po. As you can see po, nag-follow naman po talaga ng protocol, naka-face mask, naka-face shield po ang ating mga kababayan. Talagang sumunod naman po sila sa instructions na dapat pupunta lang po pag meron na pong schedule and all. Ito rin po yung update din po nung sa financial assistance po sa Las Piñas. Sa kanila po makikita po yung list dun po sa Facebook nila, facebook.com/Las Piñas CSWD. I hope po mga taga Las Piñas ko po na subscriber and viewers po, I hope po mapuntahan nyo po yung Facebook na yon. So ito additional po na photos update po na maayos naman pong na-distribute sa iba't iba pong mga LGU places. I hope sa mga viewers ko po, I hope nakakuha na po kayo ng ayuda at naging tulong na rin or nakatulong din po yon kahit papano, kahit in small
little way po. I know sasabihin ng iba medyo maliit and all, pero I hope nakatulong. Ito naman po, dalawa pong LGU naman po. Ang preferred nila yung GCASH, which is yung Muntinlupa po at Makati po. So sa Muntinlupa, sa kanila po, mabilis po nilang na-distribute ang mga financial assistance for Ayuda dahil po through GCash po ang napili nila. So ayan mga guys, if you find this video very helpful at nagustuhan mo itong video, please like, share, comment, and subscribe to my channel and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na aking i-upload. Thank you ulit sa pag-tune in nyo sa aking channel. Again, this is Tita Eda. If you have a questions and you want information, just visit Tita Eda's channel. Continue to be a blessing and stay safe.